So what's up guys? Adto mi karong sugod date. Tara. May back up na ako. Dala may squad guys, Desano. Ang itamig noodles na hang. Back up ka dia. Di po ng grocery na. Tayo ng grocery oh. Okay tayo ng grocery. Protskeria. Yan na mis may abuhan. Watuwat mis kan pagkaong dip. Kalma na watuwat sa pagkaon nito ba? Mga namin guys, birthday ni Dave. Alam mo nag-birthday oh. Birthday ni Dave guys. Ditamba ba? Birthday ba yung Dave? Ha? Birthday ni Dave. Nagpapitsa si Dave. Ay, nako. Happy birthday Dave. Ano? Okay, kutsara. Di na, nakalir na. Hawakan na, ano ba? Ay. Ano? Birthday mo Dave ron. Mga nagpapitsa siya ba?